Jeremiah 32. Verse 13. And I charged Baruch before them, saying, Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, take this evidence of the purchase, both which is sealed, and this evidence which is open, and put them in an earthen vessel, that they may continue many days. Let's pray. Glorious God, we thank you and we praise you for all that you are and for all that you have done for us, O God. And at this time, we pray for your blessing once again. Let your anointing be upon the mouth of clay. I pray, O God, that you will use me as a conduit for the blessing that you want to bless all of us. And Lord, as your conduit, Lord, may you pour out the blessing that you want us to have, Lord, this evening. May it flow freely, O God, as we once again congregate for the purpose of giving honor and glory to your name. And Lord, this we ask in your mighty and glorious name, in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Amen. So what we have here is about evidence. There must be evidence in our relationship with God. So doon ay ebidensya. And of course, the evidence must be seen outside. Kaya kung nasa sulod, dili na ebidensya. Okay? Now, our relationship with God must express, there must be that expression of the outward sign that we have a relationship with God. And so what we have this evening is that God's use of the outward sign, ang paggamit sa Ginoo sa mga sign diya sa gawas, sa mga timaan. 2 Corinthians chapter 4, verse number 7. But we have this treasure in earthen vessels, that the excellency of the power may be of God and not of us. O, tungkol kiniya din sa ato, no, hindi yung tanon na panudlanan, bahandi, na iba yung Bisaya na Bible, sa pagsulti niya. Sa Bisaya, nagsekan po siya. 4:7. Panaduna kami nining bahandi sulod sa mga banga na kulon. Aduna ka mo, hindi mo mga bahandi diha sa mga banga na kulunon. Aron nga mapatinaw kini nga ang hilabihan kadakong gahom iya sa Dios dili kana. Aron mapatinaw kini nga ang labihan ng gahom iya sa Dios o dili kanako. Alright. So, dinhi yung tanon na kulon na panudlanan, niya kuno nato ang bahandi. Kunya kini bahandia, alang kini sa pagpatipaw sa hilabihan ng kagahom na iya sa Dios o dili sa ato. In other words, ang Diyos doon ay gibutang na bahandi kini sa atong panudlanan na kulunon, panudlanan na kulon, or in other words, ilan sa iyuta nga gihimo mong panudlanan. Right? So doon ay duha ka klase ebidensya may tungkol sa atong relasyon sa Ginoo. One is that doon ay gitawag og sealed evidence, and the other one is open evidence. Now, the prophet Jeremiah sa atong opening verse, nagingon na ibutang kini dinha sa mga panudlanan na kulunon. Okay. Ibutang, takpi, ibutang kini. Aron na usap ng relasyon, aron dili ni
Atong basahon sa Bisaya, Jeremiah 33, 32:13. Alam ko sa basa sa Bisaya. Busa nakatag ako mando ng barong sa atubangan nila ingon ako. Ingon ini si Yahweh na labaw makagagahog ang Diyos sa Israel. Wa kini mga dokumento ang resibo sa kapalit nga sinilyuhan o sa wala na sinilyuhan ng mga kopya sa kasabutan sa kapalit. Kung isulod kini sa usa ka pulon aron bulutan kini sa dugay nga panahon. Ang isulod kini sa bandanan na hulon aron mulungtad sa dugay panahon. Doon ako ni resibong kaipusan. Doon ay mga resibo sa pagpalit, bulsa-tulsa. Sa wala na sinilyuhan ng mga kopya. Sa mga nasilyuhan o wala masilyuhi ng mga kopya pahipusan. Now, doon na ni spiritual implication sa ato. Kita ipalit sa Ginoo, pinagi siya ng piling ng dugo, gisilyuhan, pinagi sa balaan ng Espiritu, kunya, gusto sa Ginoong pahipusan, pataguan din sa sunod na. Aron na mulungtad sa dugay ng panahon. So doon ay mga ebidensya. Now, ang evidence, it means facts or signs on which a conclusion can be based. Ang ebidensya, mauna mga pagpaghimatuon aron na ma-establisa, no? Nga ang himuong conclusion doon na niyo'y basihanan. In other words, ang himuon na paghimo o pagsumada, paghukom, doon na niyo'y basihanan. Now, what is the sealed evidence of the purchase? In Acts 20:28, ino nila, we are purchased with His own blood. Kita ko no, ipalit sa iyang kaugalingong dugo. We are purchased with His own blood. And so the Bible reminds us that without the shedding of blood, there is no remission of sins. Muna ingon sa Hebrews chapter 10 verse 5, ngayon nila, wherefore, when He cometh into the world, He said, sacrifice and offering the wouldest not, but a body hast thou prepared me. Ingon nila na sa pagani sa kalibutan, siya nag-ingon na ang mga halad o mga sakripisyo, wala mo pagandama, wala mo pagdawata, hinunua o sa kalawas na gitagana mo. Now, for what purpose man? Yun sa Hebrews 9:22, and almost all things are by the law, purged with blood, and without shedding of blood is no remission. Kung wala ko na ipag-ula o dugo, wala ikapas sa hinuluan. So, mauto nga kita, gibayran niya sa iyang mismong kaugalingon na dugo, sa kaugalingong dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Kaya kung wala ko na ipag-ula o dugo, wala may pagpasaylo sa sala na may tabo. Amen. And so we thank God na nun ay giula na dugo, na pinakabilihon na dugo, alang sa pagpasaylo sa mga sala, ang dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Kaya bisan pag ang atong dugo, atong iula, pahundan ng dugo, di yun na paigong ibayan sa atong mga sala. Apat ang halal sa atong Ginoo, maurag yung halal na nakakwalify sa pagbalik sa ato, sa pag-purchase sa ato, ang pinilhon na dugo sa atong Ginoo. Amen. And so Jesus purchased our salvation in Calvary's cross. Gipalit, gibayran sa atong Ginoo ang atong kaluwasan dito sa krus sa Kalbaryo. Dami, no? Very good. Herod wanted to kill the child that was born of Mary. Nga pwede naman unta dito, no?
mapatay ang bata. Pero, gihagi yun, kaya minako siya, minubo siya, aron ka mag-antos na doon sa krus sa Kalbaryo. Kaya iyang pag-antos sa pagpasan sa krus, mauto'y hinay-hinay ka pagbayad sa atong mga sala, mauto'y hinay-hinay ka paghatag o kabayaran sa sala, o ang iyang dugo nagiula nato sa krus sa Kalbaryo, maunag yun to'y higpit, kompleto kabayaran sa atong mga sala, maunag to'y full payment para sa atong kaluwasan. Amen. Amen. Now, what is the evidence which is open? Okay? Doon ay evidence na gisilyuhan, doon ay ebidensya na binuksan. Again, ang silyado, ebidensya, mautong pagpaula ni Jesus sa iyang dugo, alam ka na to, mautong gisilyuhan na ebidensya. Amen. Thank you, Lord. Silyado ba? Gitatakan, meaning accepted. Praise the Lord. Gisilyuhan. Nato ka sa embassy, mato ka o Amerika, ang imong visa, tatakan. Sa ato pa, pagsilyuhan ka rin na, approved na. Ang halal sa atong Ginoong Hesus Kristo, sinilyuhan na halal nga naman, accepted sa kalangitan, kay kinahanglan bayaran ang sala, antis ang kalangitan, buksan ang kalangitan, alang sa mga tao, nga makahimo na o malay access sa langit. Amen. Alright? Now, unsa man na evidence nga inablihan, it is the outward sign to the world that you are different, that you are a Christian. Ang bukas na ebidensya mo lang sa gawas na makita sa kalibutan nga lahita. Amen. Nga lahi yun ang mga Kristomano kaysa mga taga-kalibutan. In Romans chapter 12 verse 1 and 2. Now this is what Paul is saying to the saints in Rome. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is the good and acceptable and perfect will of God. Iyon ni Pablo, ihangyo ko kamo. Nung kanang paghangyo nila, that's very emphatic in the Greek. No? Grabe ang emphasis nga gihatag niya. Okay. Iyon niya, I beseech you, therefore, brethren, hangyo yun. As if Paul is making an appeal to us to consciously receive and accept what God is urging us to do. Nakalabang with your consciousness. Kalabang naakagil ba? Kalabang conscious ka ba? Kalabang ka, kamalugyo ka. Kasi nakasuway na hindi ka lang mag-sleepwalk ba? Kaya gano'n ka bitaw, lakaw ka. You are unconscious, manana. You are not conscious. Yan, so ano yung naman nun? Hiiko ka, bigyan natin, hiiko ka naman. Ako asawa ko. Ako asawa, anak sa'yo naman. Mura na siya ginaman sa iyang paghigugma na. Sana ako. Ay, gusto Gina, sana ako. Alright. So consciously,
grabe ang ni Paulo to be consciously aware that this must be done by us. Ino niya? By the mercies of God that He present your bodies atong ihata, atong i-present ang atong mga lawas a living sacrifice, buhi na halal. Amen. Pabitaw na kapanahon sa simba, panahon sa mga tigo, atong yung ihatag na may kinabuhi ang atong halal. Amen. Molokso sa kalipay. Molokso sa kalipay. Wow, na kinabuhi rin. So, to present our bodies a living sacrifice. Pag living sacrifice ang imong gipresent sa Ginoo tayo sa pagsimba niya tungod kay may kinabuhi man living sacrifice doon ay pagsigit hallelujah praise the Lord tungod kay ano man buhi na halal ang atong gipresent niya sa Ginoo. Pero dili ka ni buhi na halal sa mura na tagrubot kaya manindog kita. Atong ipakita na itong panagiso na mag-igro. Pagkakas din ang kuntawa. Aray lang mo siya. Hindi kaya. Alright. And then holy. It must be holy. Balahan. You know what? Living a holy life is not a one-time event. Dili na kay salanoy. Amen. You need to be intentional in living a holy life. Mura ba ka nang musod kang iskuylahan ba? Kanang mo iskuyla ka ba? You have to be intentional. Mumatag yung kag sa'yo. O di man na pwede na mamuhata lang sa akong mama. Hindi rin. Pag-iwan ang oras sa klase, alas 7, media, pisang duka kayo, umatake kayo, you have to be intentional. Same thing goes with living a holy life. You have to be intentional. Amen. Kailangan akong pagsulti sa kinakakot yung tuduan na intentional ang kuwan ba, atong pagsulti nga, maging holy. Ang atong mga pag-una-una, no? Usay, muduwa pa rin itong una-una ito, muduwa, di ba? Usay, mag-imagine na pinili mo, wala na po kang si wala kang si Christine Musa. Yung mga ginagawa. Ayaw, di bugi mo gulino na eh. Di na tinawa. Kaya yung una-una, muduwa pa, muduwa si Daniel, pati di ang bakat na. Di na tinawa. Pag nalagiwan ni Paul, no? Casting down all evil imaginations, meaning pulling down. Birahan yun na. Kinangunahunang lagpas tinuod. Hello? And acceptable unto God. Ganang madawat nito sa Diyos. It has to be sa Diyos acceptable. Amen? And doon itong sa ito nagwali na dili man nato pwede mapikit ko sa Ginoo. Dili yun. Amen? Hindi nato pwede matagal o pagpiki ang Diyos. Bali man nato kaya makatag sa Ginoo piki. It has to be acceptable unto God, which is your reasonable service. Kaya madawat di mong pag-alagan. Kaya madawat na pag-alagan. Amen? So, balik hapon na atong intentional yun di mong pag-alagan sa Ginoo. Bisan kapoy ka, but if you really love the Lord, may kamot yun ka. Eh gusto ni mong may hatag sa Ginoo ang usa ka reasonable na pag-alagan sa iyo. Kaya madawat na pag-alagan sa Ginoo. Amen? Amen. Kaya galing sa trabaho, bisan mo sa nagkakapoy, kumatamang yung tatay trabaho. Handlo matagtantamon.
Pero sa Ginoo, why not do the same? Kung nagahimot ana para sa pagtrabaho na ito, ano di ba na ito hatagan ng Ginoo ginana? Reasonable service. Amen? Malipay ang Ginoo ka ng hatagan na ito sa reasonable service. And then, pinakabugat ingon ni Paul, be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Dili kalibutan na atong ipuyan, daghan kaayo feeling entitled kay sila. O, di ba? Nag-viral ron katong gitawag siya sir, no? Kung sa imo sir, suko siya. Suko siya, kaya nang i-address siya sir na, di mo muna siya sir, ma'am naman siya. Ipatindog niya ang waiter og 2 ka oras. Muna nag-viral itawang sa social media karon. Gilamog itawang siya mga komento si ingong panguban, unsang mali si Angkol, oy, alam mo ra ba si Ursula? Nakita mo na sa Facebook na bayot ba nga? Hasta mga bayot ba, waka ay buyon siya, bihimo siya. Pati na kay kagbatasan. No? Ingon sa uban, mapahitason na kay ka. Nga nabi kay ultimo, feeling entitled mo na siya. Ingon pa sa usa ka bayo pa siya. Ipunta na siya, kung ikaw mananamig, address ka sir, masukok ka dito. Eh, baka masukok man ko. Nga address man ang pagtawag, malipay pag ko. Ugin-uginon kong ma, pagtawag mag-ikaw ko na, pag-respeto. Oh, baka masukok man ta. Ano niya, baka masukok man ka. Ngayon ka sir na. Namiwan sila na kailan sila ba? Kailan nakiha ba? Kailan lalaki ba? Mula yung bayot. Uy, kita na yung bayot na babae, basta bayot laki mo na! Di na conform to this world. Dalawa, nagkalibong karong kalibutan. Wala magkalimaw, wala malugar. Pagkakuna-una sa mga tao. Nga naman na, tungkol kaya mga tao, wala na may paguna-una, may tungkol sa Diyos. Ang paguna-una sa uwan, sa ilan naman ang mga kapilingon, wala naman ang may tungkol sa Diyos. Wala naman ang may tungkol sa mga palaon o mga patulunan sa Diyos. Ang salamat sa Ginoo, nga kita padayon na nagatuon sa mga pulong sa Ginoo. Kaya gusto natong magkatuon sa mga insaktong mga buha na dapat natong iputan sa atong mga kapilingon. So be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is the good and acceptable and perfect will of God. Ato na mag-uhon ang dagan sa atong panghunahon. Kung inon ka, Manoy, kasuko, kung subayon mo din mong itan, ay, nakasan ka Manoy. Kaya katalan mo, tawag na akong Manoy. Pero dahil mo tawag na akong Dudong, ang ipaisan ko, ipang ka na inom ng Dudong. Kaya ngayon yun ako, kada Noy, ang okay mo, kaya atong itan, Manoy nang yun. Problema yung Dudong, ang ipaisan sa mundo yun. Kaya nagdudong ka lang, dudong, mura pa lang, 16 yun, 17 yun, di ba? Nayang Diyos. Pero ang mga tao ron, pag di sila ganahan sa i-address sa ilang suko, di ba? May gabi yan ako sa'yo na. Suko man. Di anoy, sa'yoy. Kaugahan na kong kawatan, ay nalaman eh. Dalawa ko ba, sugot na lang ang kawatan. Di ba na? Kalayo rin taon, kawatan ni Amanoy. Ang kawatan, may suulog na Amanoy dito eh. Ang kanyang kawatan, may suulog. Ang kanyang Amanoy, sukot na. Dala kong diferensya.
Uminom na rin. May gabi, okay ka lang po. May gabi sa diyahin ko. O di balik, di pa mo, matawang mo. Alright, so sa lahat ng pagkasulti, lahat ng ginabuhi, makita yun dapat ang kalainan, ang pagka-differensya nato sa mga taga-kalibutan ba? Amen? Sa taga-kalibutan, kalagsuntihan na unsa ka rin tao, ina, ay, nasumay. Gia. Mamang na sa taga-kalibutan mo, sinuntihan nila. Hello? Amen. Pero ito, Pablo Osborne ko na nato ang galing sa atong pamunaw na magalita masama nila. Kung hiling sila mamalika sa atong kudluan na atong kapilingon mawala. Amen. Kaysa isa ko natin, hindi kusog mamalikas. Amen. Ang Bradilio, isang ka mo. Ako sa una yan, hamsa sa una ron. Labi ng suko. Pero sa diyan, consciously, atong ginahuna ba? We are intentional, consciously relating ourselves to God, no? Coming into our senses ba na kita mga anak na Ginoo, ibago na sa Dios, iugasan na sa Ginoo, na ang pagkahimalikas, dili na parte sa atong kinabuhi. Doon kaya ang pagkahimalikas, iya manas kamingit. And darkness is no longer our choice place. Ang kinikili naman ako ay atong gustong dapit o lugar. Ang gusto natong lugar, ang parte man o pahitumod sa Ginoo. Yes, ay mga panahon, magkapandol-pandol ang atong pag-alakad sa Diyos. Doon ay panahon, wala di magkalimao o saan, wala mamaogagan sa atong kinabuhi. Awan ang hinungdanon na sa ato, ang pagpalingkamot, na ang pag-alakad sa Ginoo. Atong yun nga mabuhat, atong yun mapurtray, atong buluhan ko. Yan sa pag-alakad sa Ginoo. 2 Corinthians chapter 6 verse 17, wherefore come out from among them and be ye separate, saith the Lord, and touch not the unclean thing, and I will receive you. Ingon niya, gumawas ka mo gikan kanila o magpalahi ka mo. Amen. Mugawas na sa mga taga-kalibutan. Amen? Kung ang taga-kalibutan, mga buhat nga wala ka yun is Ginoo, mga hinanggaw nga buhat, no? Inom-inom, no? Mga buhat nga naa sa mga bisyo. Ingon ni Pablo, gawas mo gikan nila! O magpalahi ka na! Sa una, atong magpakahubog na sa Pino. Ang atong magpahubog ron, ang magpahubog sa presensya o sa Espiritu sa Ginoo. Kay nindot ang mahubog ka sa presensya sa Ginoo. Kay magsulti ka man sa mga pinulungan na itlon, nga mismo ikaw di ka nasabot kung sa tuwing mong isulti. Habang sa pinulilay, nagasulti ka sa nanditong mga pinulungan. Yes. Amen. In other words, lamang itong nabahin na dihin ang imong espiritu nakikistorya sa Ginoo. Ang imong espiritu nakikistorya sa Ginoo. Ang imong tauhon na bahin mo kasabot atong imong istorya. Habang ang resulta, labi kayo imong feeling. Amen. Di ba? Kaya makareceive ka ng Holy Ghost. Huwag makakasabot sa imong istorya ko. Bakit rin? Di ba? Huwag makakasabot. Actually, pero hindi ka human ba? Lagi kasi yung gimati. Lagi kayo yung gimati mo na naakas langit. Baka naman, lagi mong espiritu, lagi istorya mo na sa Ginoo. Amen. O nang labi kayo, feeling mo ikahuman. Ang imong tahunong na bahin, wala kasabot. Pero ang imong espiritu na kasabot sa iyang istorya nato sa Ginoo. Mo na ang imong tahunong na bahin, mubatyan siya o ka na ma-refresh siya. Labi kayo ang pamati. Amen. Kabantay mo na alimuot kayo mong pamati, kaliho. Kisa dalitin kaliho. At maligaw ako, pastor, labi na makaigulong. Maligaw ako, pastor, basta Bernes na. O ba? O ka ng Bernes Santo ba? Ato makausap na sa ratuhin mo dito.
Kaitan mo. Kaya ka lang, palimuti mong pamati, maligo ka. Di ba, mura ka refresh? Lagi mong pamati. Kaya mo hawak ka, yung minum kag tubig. Wala ko na tayo. Kinikinom mong tubig, lagi mong pamati. Salamat na yung asawang nakasapot. Diba, ikaw man kung inom tubig, lagi kayong pamati, ma-refresh, produkulihan. Pero kung buhong kayo ka, kapuya yung pamati man. Hello? Kapuya kayo, luya kayo yung pamati, pero magkainom ka. No, lagi mong pamati. Labi na sa dalang mga in love yung sa Ginoo. Kaya na makikistorya dahil ang espiritu mo magtos Ginoo, lagi mong pamati. Kaya in love ka sa Ginoo, kaya nahimupa ka sa Diyos. Puro mo dahil na in love ka kasi mong asawa. Hindi ka kagwalta, hindi ka maapas juga. Kaya makakita kasi mong asawa mo rin. Diba? Pagkalilutan siya ng pamati. Ang ito, tapos malilig yung mga gano'n. Pagkakita ni Sister Gina, malilig niya pa sa buti. Na siya, Sister Gina eh. Pero sa tinutan na ikan, naglukso-lukso, nagkanatos kami, maripita siya bakong bana. Para sa asawa, ang imo na yung bana mo iwapo. Diba? Sabi na. Kaya kita kong asawa, hindi mo nila siya ako iwapo ko na. Masad ko. Ang asawa ka na ako, moro na iwapo eh. Di mo na mo ba nagdalag yung mga asawa, na nagwapaw eh. Mahal ang tinoon. Dito, hindi nga ito mga asawa. Para na ito, nagwapaw yun. Tinunalay na. Nagwapaw ka na ito eh. Kung pinuharap na nagwapaw, guwapa ko na kuya, o guwapa ko na gaba. Punta, labas na nasa ng ilog. Pero akong asawa, din eh. Naalis, baka ko na kuya ko. Alright, ito na kawas ka mong gigan kanina. Magpalahit kita, walang kalimutan. Ang ilang gusto, ang ilang kailangan, ang mga buhat na pang kalimutan nun. Kita ka mong gawas gigan kanina, magpalahit gigan kanina. Ang atong kagustuhan na nun, mo itungod sa inyo. Ang malalagad sa Diyos, ang pagpaminaw sa iyong mga pulo, ang pagpaminaw sa mga panahon na naibay kong study, ang pagdating sa mga puluhaton, na ay mga prayer meeting, mauna na ang atong appetite. Amen. Hallelujah, Lord. Alright. And 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. No, sa tanan mo nung naanak ang Kristo, bago ng binuhat. He is a new creature. All things are passed away. Ang mga bulan na natin na, and all things are become new. O nahimo ng bago ang mga bulan na nagpakasulod na ang bago. Tinuod pag yun sa atong pag-alagad sa Ginoo na ang-alagad sa Ginoo, nagasulod na ang mga bago. Amen, mga bago na eh. Amen. Sa una, kusog na mamalikas, pero na bago na wala na. Hinahinan ng isulod ng kabaguhan. Sa una ang atong sinultihan, puro balikas karon, praise the Lord na. Hallelujah, salamat sa Ginoo. Muna na atong mga expression. Ang atong expression, Ginoo. Ginoo in tao, salamat. Muna na atong mga expression. Sa una atong mga expression, puro man mga pagbalikas. Pero karon, kung naay mo buyag na ito, mingon na ito. Nagkagwapo magkaroon. Hallelujah! Wala naman ta. Di na tayo mga babae. Muhingon na ta. Hallelujah! Praise the Lord! Salamat sa
sa Ginoo. Muna na ang ekspresyon. Sa unang memingon, nagkagwapa, magharbuya. Buya. Pero kasi sa tao hello? Karon ay mo ingon ninyo. Ang nayanan ninyo si mong gisuldo, salamat sa Ginoo. Dalay ko ng Diyos. Nagpakasulod na ang mga bangko. Sinultihan nato, ang atong expression, ang atong ginasulti, pero nila pagpasidumo o pagpasalamat sa Ginoo. Na mauna na ang nahitabo, no? Nga ginapasulod din sa ato ang mga bahandi din sa ato kanayuta nga kulunon aron kuno no mapangipatunan ang kagahong iya sa Dios o gili ato sa tinuod ng dili pa ni buhat nato buhat ni Ginoo sa diyang misulod ang presensya sa Ginoo nato giusab na ta sa Ginoo. Ang katong pagbabautismo nato sa kanan sa Ginoo ito'y paghinlo, paghugas nato. Kaalam man to sa pagpasaylo sa mga sala. Pero dili na dito ko to. Pumitaw na na ipagdawat sa Espiritu Santo. Kay maunay mag-usab yun nato sulod o sa gawas nato. Amen. Sinultihan nato ang atong paggawi, ang atong pagpagisti. Usbon sa Ginoo. Sa una, sa wapakas Ginoo, siguro ganahan ka nga. Ako ba, ganahan kayo nga kiskisa ng kilay-kilay. No? Mga na nila, ngayon, pagkuman, drawingan. Kung ako niya drawingan, dalawa na. Kung may hinong nila. Kung ako, kiskisa. Pag kayo man, drawingan na din. May mga, pili mo na drawingan kayo. Kwan, siyempre, sa akong puyon man, kung sa akong puyon. Kung nagdrawingan, sa sige, dali-dali, kasi kikita, kapura. Nagdali-dali. Nilakaw, nagalimot, ang usawa, nagdrawingin. Nilakaw, pero ginagawang tao ang tigas. Huwag ibuhat ang Ginoo sa ato na sayukoy. Amen. Amen. Huwag man yung masayukoy kung kilay ba? Nga nung kwao na nila, kaya nila, as if insulto mo na sa Ginoo. Kaya nung kwao mo na, nga, Ginoo mo na nagpunta na, insulto na sa Ginoo na mo nagpunta na. Hello? Diba? Kung kini nga kung kilay, no? Kung kini nga kung kilay ba, wala ni dinhi maplastar, o dinhi pa rin na plastar, nabuyon sa atong ilungan dati. Masa na itsura na ito, no? Yeah. Imagine na kung natin yung kilay, natin na putang. May mga naman, ayan, meron siyang kilay. Siya ngayon. Natin yung kilay doon ako. Kaya, ako ba, tahilin ko pa, mag-ipon ko, kinagkasakit ka na. Pumunaan na rin. Asa naman tayo? So, if any man be in Christ, asa naman tayo? He is a new creature. All things are passed away, all things are become. Nahimo na ang bago. Tulo na na ilhanan yun sa kabaguhan. Amen. Amen. Nakabago mo ah. Amen. Nakabago. Sa una, bubuyan na itong mga isura. Bubuyan mga isura ng uban. Ang uban sa inyo, siguro sa una, maglakaw. Doon na yung kinasuksok na rin. Naisuksok matanduhin. Hindi na kami magamay. Tuloy natin. Ako na tuloy. Buntag pa lang sa'yo nila. Sa'yo na niya. Huwag na ito yan na. Isang nagluto lang yan. Ito dalawa. Amen. Ihipo na tayo sa Ginoong mga angayan. Huwag na kayo ng uban.
Wala mo kay Pao sa kuna, katong mga palahugog pa mo. Kakaupan mo sa mga wakay nung. Kanawara yung tanong. Diba? Katawan mo eh. Amen. Hindi mo mong katawanan sa tinulalayan. Pero bakit mo kay Pao? Sa una, gihimo tayo sa tanas ng mga gihimong katawanan sa mga tao. Amen. Nga itong ginabuhi sa una, gihimong giduwa-duwaan ni Satanas. Gihimong katawanan talian to. Haman karon, salamat sa Ginoo. Gihimo na misakto ang dagat sa atong mga ginabuhi. Amen. Alright. 1 John chapter 2 verse number 15. Love not the world. Ayaw daw higupang kalimutan. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Ayaw daw higupang kalimutan ni ang mga butang ni animang kalimutan. Kasi bisan kaysa na higugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan, wala din kalit. So we have to choose. Which is which? Ang kalibutan ba? Kaya itong higugma o pag mga butang sa kalibutan po ang Diyos. Kung sa may lakas kalibutan, mga hinanggaw na buhat, no? Mga buhat na gihimo ng katawanan na imong kinabuhi. Pero dari sa Diyos ka, o gigugmao ni mo ang Diyos, may giandam ang Diyos sa imong nga langit, may giandam sa Diyos sa imong nga kinabuhi dayon, may giandam na luna ang Diyos dito sa kalangitan alang kanina. And so, it's either love the world or love God. We have to choose. Kinahanglan na mamili. Amen. Now, sayon na sa nakalumog na ta sa mga pulong sa Diyos na ang pagigugmas kalibutan, muhatod yun nato sa kinabuhi na kalaglagan ng atong padulan, ang impyerno. And you know what? Before you were ever born, while you were yet in your mother's belly, God whispered a promise to you. One day, I will have you. One day, I will own you. You are not for the world. You are not for eternal damnation. You are not for hell, but you are for heaven. And through enough, ang Diyos yun ay nagtanda sa matag usa ka kaluwasan na to. Ang akong kaluwasan, ang akong pagpakadawat sa Ginoo Diyos ay nagtanda na. Ang kaluwasan ni Brother Jubin, katong panahon ng kandaw na gidawat ang Ginoo, ang Diyos ay nagtakda. Sa Denisa, ang iyang pagdawat sa Ginoo, ang iyang pagpakadawat sa Holy Ghost, kaya nagpabautismo siya sa kanan sa Ginoo, dili siya may nagtakda, kundi ang Diyos ay nagtakda. Diyos ay nagtakda. Tinuod ka, pastor, tinuod. Ikaw ng Biblia, dili kita mo'y unang nagpili kaniya. Aman siya mo'y unang nagpili sa ato. Sa wapat na may mungso, di mo kalimutan. Doon na nagihumhum na saan ng Diyos sa iwa. One day I will pay you. One day I will have you. Because I want to own you. Amen. Lord. Praise Hallelujah. And again, through enough, gihimo yun sa Diyos sa batang usa sa ato. Amen. Ang pagkaluwas ni Brother Ili, kagalian to yung kanyang palahubog kayo. Hasta itimplahay ni taon sa sudan na malyur ka, pero ginainom ka niya. Atong pirik-pirik ba? Taon na dito ako. So ako ko ng pastor. Gamit akong bisyo ko sa nasa pakumbat, ginom na ako. Nalago ko kung tingin mo ako bibipukin mo. Kaya gumbantre, parang nagpurga. Mura nila yung mainom. Ginagawa na akong pagpapalit na kumpan ko. Mura ko makuha sa epekto. Eh, mura na akong mga bipok siguro na nagan sa utok. Sa
Salamat sa Diyos. Mas muna ko siya nagtakda sa matag kaluwasan nato. Sa matag usan nato, siya may nagtakda sa adlaw sa atong pagluwas. Amen. Ang pagluwas sa imo ha, Diyos may nagtakda. Alright. 1 John 2:15. Mas muna ito yung niya. Love not the world. Ayaw higugmang kalibutan. Now, the evidence which is open is our outward signs that the world sees, such as our appearance, our dress, our hair, the attitude, the conservation. So, ang outward appearance, ang outward evidence, outward signs na makita sa kalibutan, sama niya ng atong hisura, sa atong pagpamisti, sa atong mga babae, wag na nato ginatolerate na o manisimbahan, no? Magpakigol mo diyan. Ano man? Dili na kahimutan sa Ginoo. Ano? O maliban na di na kahimutan sa Ginoo, dili na magpahimong mahimutan ang pastor na magwali diha. Magsige na lang daw ng ligyo, pastor, tuwa ka ba? Ikaw, di ba yan? Hindi. Diba? Ito na lang kinahanglan, ingon pa ni Pablo, gumawas ka mo kanina o magpalagi ka mo. So, the evidence which is open again is our outward signs na makita sa kalibutan na natong dagway. You know what? Kaya yung mga isura ron. No, mga nindot na kayo ng dagway, pangamang na kayo ng dagway. Namisan ka lang mo ako'y kaligo, siguro mong kaligo kayang abot. Eh, labi na, tugnaw ron. Kung ba hindi na lang ligo, pero ang isa ko ako'y kaligo, mura rin po ng naligo. Nga naman, kung sa may nagpaamang na ito, nagpahimo na itong matahog. Ang presensya sa Ginoo, ang presence sa Diyos, nagsimbolo na sa glory sa Ginoo, ngayon ipadaan sa ato. Amen. Mas muna ko, ang presensya sa Ginoo, nagsimbolo na sa glory sa Diyos, ngayon ipadaan sa ato. Kung sa nagdadaan sa ato ang glory sa Ginoo, nahimo na tang matahong. Amen. Kung ikaw lang yung mga isura ron, bisa ipaduka mo, ngayon nagyapon mo eh. Kung na yung ba na, iluka bro, huwag yan na eh bro. Tungod sa glory sa Ginoo na sa inyo, bisa duka kayo ng mga naong, ang ngayon nagyapon mo. Dali lang. Pero mga nila sa Ginoo, kanang duka. Duka, pati ang yung isura ron. Nasa Ginoo, bisa duka na kayo. Musmahal mo. Ang glory sa Diyos, ang gandaan sa inyo, mo na, yung isura ron, mga isura na sa mga gidanagan sa himaya sa Diyos. Amen. Dahil mo ba nasuraan mo na naupaw, no? Isa'y labot. Yun kung asawa ikaw na. Torya. Ang labot mo supaw eh. So, nato pagpamisti, dalawa ba pagpamisti nato mga Kristo? Anong lahi sa mga wasa, paglalagad sa Ginoo? Di ba? Nang ba ni taon, mapaisyod na. Maong baligyan, maong baligyan, no? Yan mga kayukay. Puyukon o putol. Kunya, kung putol yung mahay ba? No? Kung putol na naon, ipalabaw na magamay sa underwear, sa panty ba? Hindi, maglakaw niya, magtuwad-tuwad. Kita ng igot-igot. Makaingon ng tao lang, ayaw, babae. Ito na hislot. Wag yun diya sa kahintan, ang himaya sa Ginoo, nagdalaan sa ilang kinabuhi. Matanawa, pag Kristohano, tinunanay ng Kristohano, mga Pentecostals,
Wow, pagkakayan ng tanaw. Amen? Di ka kaya-kayaan. Di ba? Pero ka lang mo na lakaw sa gawas, malakas kalimutan ng tao na pinabuhi. Di kaya-kayaan kayo. Eh, mga kita yung bata, malaki. Diba? Pero kamu ang ipaglakaw, mga lalaki, di ka di mo natagoy. Mungkin ka. Huwag may matagoy niyo eh. Ano man? Karispitahan ang kayo isulat sa Diyo. Umagi na sila. Magtuo mga ang mga silingan na nila may isra na. Oo. Ngayon naman, nagabihin magpagmam na sa inyo. Diba? Di ba rin sa mga wakalas Ginoo? Ingon ka dayo na di magkaharong tagida eh. Diba? Virginia, mo na yung nagkaw, mahali na. Hindi na pa. Hindi na. Oh, di ba? Magmahal na sa inyo eh. Sige naman na nag-isip, sorry nag-isip, Domingo, magmahal eh. Magmahal na. Oh, di ba? Mingon ato sa tanaw ni mong barak mama. Di ba? Nagwal dyan. Giling na. Mukha ko ng Jollibee. Ato sa tinaw. Hindi ko ng labisan. Makimamo eh. Di ba? Dali, i-share na. Kaya posible sa kanyang imam. Di mo na masupok i-share. Masaya mo share. Masaya share. Saan? Alright. So yan ang nakalindot no, na ang Diyos mo ay namuhat sa pag-usap o pagbago nato. So wala po, ang kiling kabaguan na niya na ito, hindi pa niya ito. And you will have again, so what I've said, appetite for spiritual things. Ganahan ka sa pagsimba, ganahan ka mabasa Bible, ganahan ka mag-pray, ganahan ka magpaduhol sa Ginoo naman. Ihatanggalan ka sa Ginoo bagong appetite. Sa una ba magkay-appetite sa mga spiritual? Hello? Sa una, ang imong appetite, ang imong gana na mas mga ginamos, sa okay, tinunan na ilang ka ng mga naas, kalibutan ng mga buhat. Kung sa sudan pa na puro na ginamos. Oh, ginamos, makadaot. Dali makadaot sa lawas. Pero ang mga pagkaon na Diyos nun, dili man na nagapadaot sa ato, nagapahimsog, nagapatambok na sa ato, relasyon sa Ginoo, nagapatuloy o nagapamaayo na sa atong Kristohano na paglakaw, sa atong Kristohano na Ginoo. Nalilog ka ng Igsoon. And so it is my prayer, just like Paul, he was urging, he was beseeching the saints in Rome to present their bodies a living sacrifice unto the Lord. Meaning, you and I must continue the Christian life, no matter what will happen. No matter what it takes, we will stay walking in the pathway of righteousness. No matter how hard it is, yes, living the Christian life is really a daunting task. It is so hard. But we need to have enough of a gumption to go on serving the Lord and walking in the newness of life. Nalataron sa kinabuhi ng ibang ko sa Ginoo. Mga ginangan ng manaas sa ato, ang ilabihan yun na tinguha na magpabiling diha yun sa paglakaw sa ibang una ng kinabuhi.
Diyos mo'y nagbago sa matag usa ka nato. Walay bisan usa ka nato nga magkahimo sa pagbago sa iyang kaugalingon. Bugtong lamang ng Diyos. And that is why He deserves the glory. He deserves the praise. He deserves the honor. Kumara ng kagabhimon atong pagpasalamatan o pasinungdan ng Diyos. Kasi may nagbago sa ato. Dili kita may nagbago na ato. Gusto na po, walay bisan usa sa ato na pwedeng makabago sa atong kaugalingon. Bisang usapon pa nato, malingkamot sa atong kaugalingon. Apan sa lihan ng Diyos sa iyang itakda na panahon para sa imo. O gihatag niya sa imo ang iyang Espiritu. Aron mo na'y magagahog kanimo. Aron na mo ay magagiya kanimo. Aron na mo'y maghatag nimo sa appetite, sa gana na hitungod sa mga matarong na buhat, sa mga Diyos nun na buhat. Siya may nagbago sa atong kinasuluran. Kung gusto sa Diyos, nga mag-uhon mo na atong hinay-hinay ang atong gawas. Gisugdan niya sa sulod. Mabigaw na ang iyang Espiritu, gipasulod niya sa ato. Kay gusto niya sa sulod. Sulod ang sulod nato mo yung nahon pagbago. Hihinay-hinay na pagbago sa Diyos ang dagan sa atong panguna-una, ang dagan sa atong pagbati. Kaya ito ang atong pagbati o panguna-una sa kalibutan ng Diyos. Habang karon gibago na sa Diyos, gihatagan ka na o bagong pagtinguha diya sa imong kasikasin o diha sa imong huna-huna. Ang maong kabaguhan nga gihatag niya sa imong kagustuhan na alam mong mahitungod sa Ginoo, alam mong mahitungod sa langit, alam mong mahitungod sa iyang mga pulo.